Views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA4 The Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, sa ating tabang legal, isang ina ang dumulog sa ating tanggapan ngayong hapon upang humingi ng tulong dahil ipinagdadamot daw umano siya ng kanyang kinakasama na makita ang kanilang anak. Ang buong detalye ng reklamo, alamin natin ngayong hapon. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Janet Poche. Good afternoon po, sir. Opo, kamusta ka na po ngayon, Ma'am Janet? Medyo po, hindi pa po okay, sa totoo lang. Nagpapasalamat po ako at agad po kayong umaksyon para tulungan ako at ang anak ko po. Ngayon po, sir, ang gusto ko lang po ay makasama ko na po yung anak ko. Kasi, una pa lang po, sir, wala po ko inisip kundi yung mapabuti po yung bata. Sorry. Opo, at nararamdaman po namin yung kagustuhan po ninyo na makita na po itong anak po ninyo. Kailan pa po ito nasa poder ng kanyang tatay, Nanay Janet? Since 4 months po siya, sir, iniwan ko na po. Kasi po, sa sobrang hirap po ng buhay namin, nangihingi lang po ako ng gatas ng anak ko noon kasi wala pong trabaho yung tatay niya. Tumira po kami sa ginumatan, sir, ng walang-wala, as in zero. Lumalapit po ako sa mga classmate ko nung college ako para lang manghingi ng milk ng bata sa mga professor ko. Kung kani-kanino, kahit po munisipyo ng Ligaw. Pumupunta po ako dyan para po humingi ng tulong. Opo. Ngayon po, iniwan ko yung anak ko. Nagtrabaho po ako sa Bulacan, extra. Tapos habang nagtatrabaho po ako, sir, nag-apply po ako ng Kuwait. Hanggang inabot po ako ng 6 months hanggang makaalis po ako, sir. Wala po akong ibang inisip kundi yung kapakanan ng bata. Opo. Kasi, Ilang taon na po ito, Ma'am Janet, itong anak nyo ngayon? 4 years old na po siya, sir. Kaka-4 lang niya nung May 20. Opo. Before ka, Ma'am, sinabi mo na mag-ibang bansa sa Kuwait, ano po yung naging usapan po ninyo ng asawa nyo? Ang sabi ko po, magtatrabaho ako para po masuportahan ko yung paglaki ng bata. Lalo na po, wala naman siyang maayos na trabaho yung partner ko po. Tapos po, pumayag po siya, nagpapadala po ako lagi kasi po siya yung nag-aalaga. Tapos, hindi lang po para sa baby. Hindi lang po para sa baby yung inisip ko po. Apo. Para sa amin po na pamilya. Ngayon po, sir, everyday ko siya nakikita, nagtsatsaga ako, nagtatrabaho, naka-video call ko yung bata. Kaya po, Apo. alam niya na ako yung mama niya. Apo. Kasi po, nagtsatsaga ako na magtrabaho, nandiyan lang yung cellphone ko kahit napapagalitan ako ng amo kasi bawal po yan sa abroad, nagtatrabaho ka tapos minsan tinatago ko po yung phone ko para lang makita ko yung baby ko kasi wala pa akong ginawa doon kundi umiyak, sobrang lungkot. Pero tiniis ko po yun. Apo.
At before kayong mag-ibang bansa, ay ayos pa yung relasyon po ninyo ng Maayos dating po, sir. Maayos. As in, maayos po. Kasi inuwi niya po yung anak ko sa mama niya sa bahay nila sa Tinampo po. Sa anong bayan po ito? Sa Ligaw po, sa Sa Ligaw. Tinampo. Opo. Tapos po, sir, doon na po nakita ko na inaalagaan din siya ng mama niya. Nandun po yung tatay niya, nandun yung mga kapatid. Akala ko po okay. Opo. Tapos po, nalaman ko na lang po, siguro mga more than 1 year na po ako sa Kuwait, sir. Nagsumbong po sa akin yung kapatid ni Marlon na si Maribel na, ate, si kuya may asawa na. So, syempre po ako, hindi na po, nabigla po ako sa una, pero po, nagulat po kasi hindi ko po ini-expect na gagawin niya yun sa akin. Kasi pumayos po yung usapan namin, sir. Opo. Tapos po ngayon, kaya pala minsan, sir, na ano na po ako na binablock na ako pag kakuha ng padala ko. Tapos i-unblock lang ako pag magkakatapusan na. Tapos doon na po ako nagtaka. Tapos nagsumbong po ulit sa akin yung isa pa niyang kapatid na totoo lahat ng sinabi nung isang kapatid ni Marlo na may asawa na siya. Dapat hindi ka na laging nagpapadala sa kanya ng sobra-sobra. Mag-ipon ka Apo. para sa sarili mo. Tapos po, sobrang iniyak ko na yun, sir. Halos matruma-truma ako, nagkasakit ako sa Kuwait. Na-confine ako, kakatrabaho. Kasi finokus ko na lang po yung utak ko sa pagtatrabaho, sa paghahanap buhay. Ngayon po, sir, December last year, ako na po yung nag-request sa amo ko. Kasi po, sabi ko, gusto ko, madam, umuwi. Kasi nga po, hindi ko masyadong inopen sa kanila yung problema ko. So, ibig sabihin, Ma'am Janet, ay hindi mo pa natapos yung kontrata mo sana dun sa Kuwait. Kumbaga, mas priority mo na umuwi na lang dito sa Pilipinas. More than 2 years po ako, sir, sa Kuwait. Kumbaga, natapos ko po siya yung kontrata ko. Pero, nung time po na yun, dahil okay naman po yung amo ko, gusto ko pa po mag-extend. Pero po, nung time na nag-December na sabi ko, madam, gusto kong umuwi. Opo. Kasi po, magpapasko naman, gusto ko makasama yung bata. Ngayon po, pagka-uwi ko, sinundo po ako ng partner ko sa airport sa Daraga. Tapos po, kasama niya yung bata. Nung una po, natulala yung anak ko, kasi syempre, sanay lang po siya sa video call kami. Tapos nagkaharap po kaming mag-ina. Tapos natulala siya, yung parang iiyak na. Tapos ako ganun din. So para makilala niya ako lalo, tinawagan ko siya, magkaharap kami naka-video call. Tapos po yun, yumakap na siya sa akin. Tapos sobrang namiss ko po yung anak ko. Opo. Nung nasa ibang bansa ka, ma'am, paano po yung paghiwalay po ninyo? Anong taon po ito naghiwalay kayo? Nagpasya po kayo ng dati mong kinakasama na maghiwalay po kayong dalawa? Paano mo sinabi sa kanya, ma'am, na kayo ba ay may usapan na tayo ay maghihiwalay na dalawa? Wala pa po, kasi hindi po niya inaamin yung totoo. Tinanong ko po siya, sir, kung totoo. Sabi niya, hindi daw po. Nung umuwi po ako ng December, saka po kami nag-usap ng maayos. Ano po yung napag-usapan po ninyong dalawa? Ang sabi po niya, gusto niya kami magpakasal. Pero sa sarili ko po, ayoko na, sir. Kasi sobra-sobra na po, hindi to ang first time. Tapos po, sabi niya, kalimutan ko na daw yung mga nangyari before, yung mga kasalanan niya sa akin. Sabi ko, hindi. Ang gusto ko lang i-priority yung bata. Kumbaga, magsasama na lang tayo para sa bata. Or Sa bata. may usapan tayo maganda para sa bata. Tapos po yun, sabi niya sa akin, huwag na daw po akong umalis. Mag-focus na lang daw po ako sa bata. Kasi mag-aaral na po yung bata, which is naintindihan ko po yun, sir. Naintindihan ko, nag-usap kami ng maayos. Tapos po, dahil tapos na po yung kontrata ko sa Kuwait, hindi na po ako nag-isip na bumalik pa doon. Opo. Nag-apply po ako ng Dubai. Tapos po, ibis na mag-apply pa ulit ako sa Kuwait, Dubai po ako, sir. Tapos ngayon po, pagdating ko ng Dubai at nakakuha naman po ako ng trabaho, doon ko na po nalaman na itong babae, sir, laging dinadala yung anak ko. Yung anak mo. Tapos po, may picture pa po na may nag-send sa akin na sa harap pa po ng inuman, karga-karga yung baby ko. Ano yung nararamdaman mo, ma'am, nung makita mo itong mga larawan na kasama itong anak mo, nitong bago niyang kinakasama ngayon, nasa inuman pa, dinadala itong ganito? Sobrang takot ko po sa ina, sir. Kasi po,
mapano yung bata. Iniwan ko na nga, pinagkatiwala ko po sa kanya. Tapos po, may magsisend sa akin ng picture na nasa inuman yung Ano bata. po yung una mong ginawa, ma'am, nang nakita mo itong picture po ng anak po ninyo? Tinanong ko po yung partner ko. Anong sabi sa kanya, ma'am? Anong sabi niya Ang sa'yo? sabi po niya, wala lang yan. Tapos po, sir, sabi ko hindi pwedeng wala kasi sinini ko. Yung baby, nasa inuman po, sir. Sabi ko, sino to? Hindi po niya sinasabi kung sino siya. Ang sabi po nila, yun yung asawa ng partner ko. Apo. Tapos po, dumating na po, sir, sa point na blinak na ako sa Facebook, sa Messenger, pati po sa number, sir. Hindi ko na nakukontak yung partner ko. Apo. Kaya po ngayon, ang ginawa ko po, tinawagan ko yung number ng babae. Apo. Kahit po sobrang masakit sa loob ko na mag-usap kami ng mahinahon, ako na po yung nagpakumbaba. Ang sabi ko, asan yung anak ko? Ang sabi po niya, sir, ako ang nag-aalaga sa bata. Pinagkatiwala yan sa akin ni Marlon kasi nagsasama na kami. Tapos sabi ko, bakit ang sabi ng kapatid ni Marlon, dinadala mo kung saan-saan? Opo. Tapos po, ang sabi niya, dinadala lang daw po niya sa bahay kasi yung tatay pumapasok. Which is, ayoko po, sir, kasi hindi ko pa siya kilala. Gaano kahirap, ma'am, na nasa ibang bansa ka, ay ganun-ganun na lang yung nararanasan ng anak mo sa poder ng dati mong kinakasama at ngayon na kinakasamang babae ng Sa akin po, partner mo? sa akin po, sir, sa side ko, sobrang sakit as a mother. Kasi po, imbes na ako yung nag-aalaga. Tapos malalaman ko nandun sa asawa ng tatay niya na kahit gustong-gusto ko na po na kunin siya, wala po akong magawa eh. Kasi malayo po ako. Tapos, sorry po. Sige po. Ito pong anak niyo po ay 4 na taong gulang na po ngayon. Opo. Ito po ay babae or lalaki po, ma'am? Babae po. So, delikado talaga. Kapag Opo. ito'y, kumbaga, tama naman na wag dapat ito isama sa mga inuman, lalo na ito ay babae pa naman. Opo. Opo. Pero nung bumalik ka, ma'am, ay pumunta ka ng Dubai para magtrabaho, kayo ay meron ng usapan itong dati mong partner na tayo ay hiwalay na at para na lang sa bata. Opo. Kumbaga, pinagkatiwala niyo po sa kanya yung pag-aalaga dito sa bata. Opo. Ang plano ko po nun, sir, mag-iipon na lang po ako ng konti, ng ilang taon na lang, tapos mag-for good na po ako, sir. Opo. Tapos, sabi ko, kukunin ko na lang si Nini pagbalik ko. Actually po, sir, may usapan po kami sa barangay noon na, may kasulatan po doon si Kagawad na kung wala pa pong mag-aalaga sa baby ko, doon muna sa partner ko. Maganda po yung usapan namin, sir. Sa barangay. Opo, sa barangay po. Tapos po, sabi ko, kunting oras na lang, kunting panahon lang ang hiningi ko po sa kanya. Sabi ko, pagbalik ko, kukunin ko na po yung bata. So, ibig sabihin, meron po kayong usapan sa barangay na kayo po ay magtatrabaho sa ibang bansa ay sa tatay muna ito, sa kustudiya muna ng tatay. Opo. At pag uwi nyo, ay dapat mabawin nyo na po itong Opo. anak po ninyo. Opo, at may isa pa po, sir, na ibinilin ko po yung anak ko kasi po parang hindi ko na po nafe-feel na kampante ako. Sabi ko po kay mama, kunin mo na niya yung baby ko. Tapos po, nag-upa po ako ng apartment po sa Kamalig. Tapos po, sir, ang plano ko sana noon, sila mama muna doon sa apartment po, tsaka yung kapatid ko. Tapos po, nung time na po, nakukunin na po ni mama yung anak ko po doon sa Kamalig. Eksakto po, naabutan niya po si Marlo na sinasakay sa tricycle lahat ng gamit ko. Kasi po lahat ng gamit ko po, inilagay ko po doon sa apartment na yun kasi titira sila mama. Saan Ngayon, daw po ito dadalhin? Itong nakita mo na dinadala na or sinasakay na po itong mga gamit niyo sa tricycle? Tinampuligaw po, sir. Dinala po niya lahat yun sa bahay nila. Tapos si baby ko po, kinuha ni mama. Tapos ngayon po, nagsabi si mama na, bakit ganun? Bakit kailangan niyang kuhanin yung mga gamit mo? At bago po ako, sir, umalis, nag-iwan po ako ng pambayad sa apartment. Tapos bakit niya tatangayin yung mga gamit ko po nang walang paalam nang hindi nagsasabi sa akin? Opo. Dinala po niya, tapos yung baby ko po, dinala ni mama sama nito. Tapos po, pagdating doon, sir, siguro mga isang araw pa lang, yung bata daw po, nagsabi sa akin si mama na laging malungkot at hindi kumakain. Sabi ko, ma, si baby ko po naninibago.
si Nini. Tama Kasi wala po yung tatay. Tapos po pinapunta ko po doon yung tatay. Sabi ko, puntahan mo, silipin mo yung bata kasi di ko po alam kung nangyari. Tapos naiiyak na po ako, nasa Dubai na ako. Tapos hindi po siya nakain. Ngayon po, sir, pumunta po siya doon, tinanggap siya ni mama, nila papa. Tapos po doon siya pinag-stay ng isang gabi. Tapos mga 2 a.m. daw po, sir, ng madaling araw, kinuha na yung bata nang walang paalam. Yun po ang sinabi ng mama ko, sa side ng mother ko po. Tapos po, kinuha daw po nang walang paalam na kahit umuulan, ibiniyahi po siya pa uwi sa Ligaw. Sabi ko, bakit hindi ko po alam? Nalaman ko na lang po, nakuha na yung bata. Tapos po, sir, nag-alala po ako ng sobra. Sobra-sobra na pag-aalala kasi ang layo po ng Manito. Tapos, papunta ng Ligaw. Ilang taon pa lang po ito nung mangyari po ito? Ano pa lang po siya? 4 pa lang po siya. 4 months? Hindi po, 4 years old. 4 pa lang po, wala pa pong 4. Tapos po, doon na po ako nag-alala talaga ng sobra kasi hindi ko alam kung saan niya dinala yung bata. Opo. Ngayon po, sir, sa nangyari po na yun, nagkasagutan kami ng nanay ko kasi sabi ko, bakit niyo hinayaan? Kasi wala pong permiso galing sa akin, pinagkatiwala ko sa kanya. Sabi, kinuha daw po nang walang paalam yung bata. Opo. So, kailan po ito nagsimula? Anong taon po, ilang buwan na nagsimula po na ipagkait na po itong anak po ninyo sa inyo? Nagsimula po nung last April itong... Ngayong taon po, ma'am? Ngayong taon lang po, sir. Tapos, pagkatapos ko pong magpadala sa kanya ng pera, tapos po, umuwi na po ako dito. Tapos po, nagsimula na po na, di na ako kinakausap ng maayos, wala na pong video call, sir. Dinak na rin po ako lahat eh. Tapos po, nalaman ko po kasi na nandun yung babae sa bahay. Apo. Kasi nagsasama na talaga sila. Tapos po, ang ginawa ko po, hinayaan ko na, wala na po akong magawa eh. Tapos nagdesisyon na po ako na lumapit po sa inyo. Apo. Tapos po, ang isa pa pong pinaka-worst na nagawa ko na kahit ayoko pong gawin, nakipag-usap po ako ako na po nagpakumbaba sa babae, sir. Para lang malaman ko kung nasan yung anak ko. Tapos doon na po, kahapon, doon na po niya sa akin inamin lahat ng tungkol sa kanila na hindi ka pa umaalis ng bansa, hindi ka pa pumupunta ng Kuwait. May relasyon na kami ni Marlo. Doon po ako, sir, na sobrang, sa part ko po, masakit. Masakit po kasi inayos ko po yung pamilya namin eh. Kaya po sinubukan na pumunta ng ibang bansa eh, para magkaroon kami ng magandang buhay, ganyan. Tapos po, malalaman ko po sa babae na hindi pa pala ako nagpa-flight. Sila ng dalawa? Sila ng dalawa. Opo. So, ibig sabihin, Ma'am Janet, simula nung Abril hanggang ngayon po ay hindi nyo pa nakikita itong anak po ninyo? Hindi po. Ano yung, pag sinusubukan nyo pong puntahan po siya, ano yung... Nag-threat po siya, sir, sa akin. Ano yung mga sinasabi po ninyo? Sabi niya, subukan mo pumunta dito, papatayin kita. May words pa nga ni po, sir, na yung Tagalog version na bubunuin ta ka. Siyempre po ako takot po kasi kilala ko siya eh. Opo. Kasi may mga nagawa na po siya before na hindi naman maganda, na naksak siya ng kapatid. Opo. Ilang beses siya nakulong. Kaya po takot siya kasi may experience na po ako na magkasama kami na nananakit siya, nadanapak ng bubugbog. Tapos, ito pong baby namin nung pinagbubuntis ko, sinuntok po niya ako sa tiyan, nadinugo ako, nasa Cavite kami, sir, nasa Opo. kapatid niya. Tapos, sinuntok po niya ako, may record po ako sa Cavite. Nagkaroon po ako ng pagdurugo. Nandun po yung kapatid niya. Kaya hindi po siya pwedeng tumanggi, sir. Opo. Mga ilang beses nyo po sinubukan na puntahan po itong anak po ninyo? Maraming beses po. Maraming beses? Maraming beses po, sir. Paulit-ulit na lang yung nagiging senaryo, ma'am, na in case na pumunta ka dito sa bahay at makita mo itong anak, ay may gagawin sa'yo na masama. Opo, kasi kilala ko po Ito ba'y sinubukan mong magsumbong sa barangay or sa police? Dahil sa ginagawa po ng dati mong partner na tinatago po itong anak po ninyo? Before po, nung nasa Kuwait po ako. Nasa Dubai, sorry. Kasi po yung bata, iyak ng iyak. Tapos po, sir, wala siyang kasama. Tapos nag-video call ako kasi marunong siyang gumamit ng phone. Sabi niya, Mama, nag-iyak siya ng ganun. Mama, gano'n siya. Tapos sigaw na po ng sigaw. Tinatawagan ko po yung kapatid niya. Ang tagal pong sumagot. Kaya wala po ko ibang naisip kundi tumawag ng pulis, sir. Kasi inisip ko po, mag-isa yung bata sa bahay. Opo. Kasi nga po, alam ko na may asawa na si papa niya eh. Sabi ko, baka iniwan kung saan sila pumunta. Kumbaga inisip mo, ma'am, ay baka napapabayaan po itong
anak po ninyo. Opo. Tapos po, ngayon po, nung namatay na po yung phone, kasi di ko alam kung may pumatay, doon na po ako parang nag-hysterical na po ako, sir. Opo. Tapos po, tumawag na po ako sa police ligaw po. Opo. Tapos nag-rescue naman po sila agad. Opo. Nung unang magkasama po kayo ng itong partner mo, ma'am, mga ilang buwan po kayo, ilang taon po kayo nagsama nitong dati mong kinakasama? Siguro po nung... Hindi po kami nagsama ng matagal, sir. Mula nung namatay po yung unang anak namin dahil sa stress ko po sa unang babae niya. Sa pagkakakilala mo kay Mister, ito ba ay babaero talaga? Babaero po. Apo. Sa pagkakakilala mo din sa kanya, ma'am, ito ba ay kayang manakit? Yung sinasabi niya na sasaktan ka in case na pumunta ka dun sa kanilang bahay? Opo, kasi yun na po yung history ng... Parang meron na po siya mga history, sir, sa mga unang asawa niya. Na yung unang asawa niya na sinasaktan, binubugbog, at nagkasakit po. Kakamatay lang po niya last year. Yun po, sa totoo po, kasal po siya noon. Kaso po, namatay na po yung dati niyang asawa po. Tapos ngayon, nagkaroon ulit siya, sinasaktan din. Tapos nung naging kami, ganun din po yung na-experience ko sa kanya. Wala po siya kahit sa public place, sir. Bakit, ma'am, kahit alam mong ganito yung background ng partner Before mo, po, ay hindi mas pinili mo siya na makasama? Before po, hindi ko pa po, sir, alam yung mga ganyan. So, Nalaman hindi mo ko lang alam. po nung naging kami na. Opo. At ngayon, ma'am, ay kamusta na yung anak po ninyo sa poder ng kanyang tatay? Ngayon po, sir, kausap ko pa lang po bago tayo mag-live. Hinahanap po niya ako. Sabi niya, mama, nasaan ka na? Kahapon po, gusto niya ako makita. Sabi ko, pumunta ka ng SM. Kasi madalas po kami diyan, sir, sa SM. Diyan sa naglalaro. Tapos, hindi po siya nakapunta kasi ayaw ng tatay. Tapos kanina naman po, sabi niya, mama, punta tayo ng Jollibee. So, paano ma'am nakakausap po itong bata? Through, sa number po ng babae. Kasi po, nag-usap na po kami ng babae na hindi na tayo dapat mag-away. Ang isipin mo na lang yung bata. So, nakiki-cooperate po itong kinakasama pong bago ng Yes po, yes po. Kasi daw po, para makuha ko na daw po yung bata. At So, mas gusto naman pala nitong bagong kinakasama ng partner mo na makasama nyo itong anak po ninyo. Opo, sir. Tapos po siya na po yung gumagawa ng way na sana makuha mo na yung anak mo, tapos yung mga gamit mo dito sa bahay para matapos na sa inyong dalawa ni Marlon. Kasi po, sa kanya po, okay lang daw po napiliin ako ni Marlon. Sa akin, hindi po. Ayoko na po, sir. Opo. Kasi may kasama na po siya eh. Masasaktan din po yung kalooban ng babae. Opo. Ang sa amin pong dalawa, sir, okay na. Magsama sila, wala na po akong pakialam. So, hindi po kayo kasal nitong Marlon? Hindi po, sir. Opo. So, ano daw, sa pagkakaalam mo, ma'am, dito kay Marlon, ano daw yung pinakarason niya kung bakit hindi po ipinapakita po sa inyo itong anak po ninyo? Ang sinabi po niya, sir, is iniwan ko daw po. Inabandon ako daw po yung bata. Alam niyo po yung sitwasyon, sir, kung bakit ako umalis. Sabi ko, kung may trabaho ka, hindi ako aalis kasi awang-awa po ako sa anak ko. Babae po siya. Tapos po, sir, hindi ko po siya pinabayaan. Every day na, araw-araw nakikita ko po siya na lumalaki, kausap ko siya hanggang makilala niya ako bilang nanay. Yun po ang hindi ko hinayaan na makalimutan niyo po ako kasi baby pa siya noon eh. Tapos sabi ko sa kanya, sana nagtrabaho ka. Opo. Kasi sana ako nag-alaga sa anak ko po. Ang hirap po sa akin, sir, na makita yung anak ko or malalaman ko na napapabayaan. Kasi po, sobrang pagmamahal ko po sa anak ko. Nakulang na lang po noon na kahit 4 months kami nagsama, kulang na lang hindi ko padapuan sa lamok. Na sobrang, kahit hindi na po ako kumain, basta may gatas siya, sa panghihingi ko po. Opo. Gaano, ma'am, kahirap na itong sitwasyon mo na nasa ibang bansa ka at lumalaki itong bata na nakikilala ang kanyang nanay through messenger call lamang? Ang sakit lang po, sir, eh, na tinatawag niya akong mama tapos hindi ko man siya nahawakan. Doon ko lang siya po nakikita. Tapos, naibibigay ko nga po yung mga pangangailangan niya pero yung pag-aalaga po hindi ko magawa kahit gusto Pag-aalaga ko. bilang isang ina. Opo. Kasi po sa ibang bansa may mga bata kaming inaalagaan. Ang sakit po sa part ko na
kaya kong mag-alaga ng ibang bata, pero yung anak ko, hindi ko po magawa. Hindi ko po magawa sa anak ko po. Opo. Pero bakit ma'am na pagdesisyonan niyo po na mangibang bansa po, ma'am? Gusto ko pong makapagtapos yung anak ko. Gusto ko po siya mabigyan ng magandang kinabukasan, sir. Dahil alam ko po, yung tatay niya, wala naman siyang kakayahan. Kasi hindi rin po siya nakapag-aral. Ako po, kahit po may edad na ako, pinilit ko makapag-aral, sir. Tapos ngayon gusto ko po, ganun din ang maranasan po ng anak ko. Ayoko pong maranasan niya yung hirap na pinagdaanan ko nung bata po ako, sama nito. Na hindi po kaya ng mga magulang ko na ibigay yung mga pangangailangan namin. Opo. At sinabi mo ma'am kanina sa akin ay nung tinanong ko kung na-report niyo po ito sa pulis at sabi niyo ay na-report niyo po ito sa pulis at sa barangay. Ano po yung action po ng pulis patungkol po dito? Ang sabi po ng pulis nung pagdating daw po nila doon, naging okay naman yung bata kasi nandun na pala yung tatay. Tapos sabi ng pulis, wag po kayo mag-alala ma'am kasi okay na yung bata. Kasi ang bala ko po sana nun sir, ipaparescue kung walang kasama. Tapos ipapadala ko po sa kung sinong kakilala ko or sama nito po. Apo. Ang sabi naman po ni sir, okay naman daw po yung bata kasi nandun na po yung papa niya. Yun naman po sir, na-action na naman po kaagad. Apo. Tapos sa barangay naman po sir, ang sabi po ni Kagawa doon, walang asawa yung si Marlon Alinday. Yung pala hindi talaga nila alam kasi po noon tinatago pa kasi pag tinatanong ko si Marlon, sasabihin niya, wala daw siyang asawa. At hindi siya nag-uwi ng babae sa bahay nila. Opo. At ngayon po ay lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung gusto mong mangyari po dito, ma'am? Ang sa akin po, sir, ayoko po ng gulo muna. Unang-una, gusto ko pong magkausap kami ni Marlo ng mahinahon, sa maayos na paraan po. Kaya po ako lumapit sa inyo. Nga po. Kasi po sa pagbabanta niya po sa akin, may takot din po ako eh. Opo. Tapos kung malalaman niya na kaagad na nagsumbong ako sa inyo, pwedeng itago niya po yung bata. Kaya po sabi ko, ang gusto ko po, magkaharap kami, ibigay niya sa akin ng maayos yung bata. Kasi kaya ko naman buhayin yung bata na ngayon po, sir. Apo, sa ngayon ma'am, ano po yung pinagkakakitaan niyo po, ma'am? Ako po, sir, kakauwi ko lang po galing sa Dubai. Apo. Kaya ko pong ulit magsakripisyo ng ilang taon para lang makaipon para sa anak ko at mag-for good na po dito sa Pilipinas. So, ibig sabihin mo, ma'am, may bala ka pang bumalik sa Opo. ibang bansa. In case na bumalik po kayo, sino po yung mag-aalaga dito sa bata? Meron naman po na pwede akong pumunta kila mama ulit. Sa nanay po ninyo? Opo, sa Manito po. Ipapaubayan niyo po itong Opo. anak po ninyo. Gaano niyo, ma'am, kagusto na makita at mayakap for the first time ulit itong anak po ninyo? So, yung makita ko po yung anak ko, sir, sobrang ano na po yun sa akin, sobrang saya ko na. Lalo pa po kung mayakap po siya. Kasi po, sorry. Sige po, ma'am. Kasi po, mula po nung pinanganak ko tong bata na to, wala na po akong inisip kundi mabigyan siya ng magandang buhay. Sa sobrang pagtitiis ko po sa Kuwait, hindi siya makita. Pinilit ko po kasi maging okay doon, sir. Kasi para makayanan ko yung trabaho ko kasi hindi po Kumbaga, madali. Nagsakripisyo ka, ma'am, para sa future ng Para po sa itong future. anak po ninyo. Tapos nadidi po siya, sir. Nadidi pa siya. Yun yung ayoko nang maulit-ulit yung nangihingi ako ng gatas. Tapos po, ngayon po, nakaya ko nang bigyan siya ng sobra-sobra. Kaya po ako nagsisikap para sa kanya. Sige po, ma'am. Ito, Ma'am Janet, sinubukan ng aming staff na imbitahan si Marlon ngayong hapon para sagutin itong reklamo mo. Ngunit mariin niyang itinanggi na magsalita patungkol rito. Yan, mas maganda sana mga ka-aksyon na makausap po natin ito si Marlon para malaman natin kung ano yung rason niya kung bakit itinatago or ayaw niyang ipakita yung bata dito kay Ma'am Janet. Sige, Ma'am Janet, para sa maaring legal na aksyon na sa kabilang linya ng ating telepono, si Police Staff Sergeant Myra Martinez, ang Women and Children Protection Desk ng Ligao City Police Station. Magandang hapon, Ma'am Martinez. Good afternoon po. Opo, Ma'am, patungkol po dito sa reklamo ni Ma'am Janet, anong maaari bang ipagdamot na talaga ng isang ama ang kanilang anak sa nanay po nito? Sir, hindi po maaaring ipagkait ng isang lalaki ang kanilang anak sa kanyang ina.
pwede po siyang makasuhan nito sa Republic Act 9262. Under po yan ng psychological abuse. Opo. Dahil po, kung ang ginagawa ng ama ay ang pagdudulot ng emotional distress sa ina nito. Opo, sa ganitong kaso po ni Ma'am Janet, hindi po sila kasal. Kanino po ba dapat mapunta ang kustudiya ng isang anak? Kapag hindi naman po kasal, under sa family code po, ang mga magulang ng isang bata ay ang sole parental custody. Pa rin ito ay ang kanyang nanay. Opo. Kahit na po nakapirma ang kanyang tatay sa kanyang birth certificate, o kaya naman po in-acknowledge na siya ang ama nito. Mananatili pa rin po na ang kustodiya ng bata ay sa kanyang ina. Opo. Maaari po ba natin, ma'am, matulungan itong si Nanay Janet na makuha po ang kustudiya niya sa kanyang anak? Opo. Matutulungan po natin siya, lalo na po kung makapupunta po siya sa aming himpilan para po kami po ang makapag-assist sa kanya at para na rin po maanuhan po siya ng mga kailangan natin gawin at makikikoordinate din po tayo sa ating CSWDO dito rin po sa Siyudad ng Ligao. Opo. Opo, dahil po dyan, ma'am, malinaw na malinaw po ang naging sinabi ni Ma'am Martinez patungkol po dito sa magiging proseso po. Pupunta po ay open po ang kanilang station para matulungan po kayo. Ano, Ma'am Janet? Sige, maraming salamat po, Police Staff Sergeant Myra Martinez, ang Women and Children Protection Desk ng Ligao City Police Station. Maraming salamat po, ma'am. Thank you din po, sir. Thank you po. Apo, kagaya ng sinabi ni Ma'am Police Staff Sergeant Martinez, ay nakasad po ito sa Article 213 ng Family Code of the Philippines na in kaso o sakaling maghiwalay po ang magpartner, ito man ay kasal o hindi, ay dapat nasa kustudiya ng nanay ang bata, 7 years old pababa. Kumbaga, ibig sabihin ay may karapatan ang isang nanay sa kustudiya ng bata. Pero hindi ibig sabihin, ma'am, na wala ng karapatan yung tatay na makita o maipadama sa kanya ang pagiging tatay dito sa anak po ninyo. Depende na lang po ito kung unfit ang nanay o ibig sabihin, walang kapasidad ang nanay na alagaan po ang kanyang anak. Opo, sir. Ayan, malinaw po, Sir Marlon, ang naging sinabi ko patungkol po dito sa karapatan o kustudiya ng bata. Ayan, Ma'am Janet, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa magiging proseso at sasamahan po kayo hanggang sa makuha nyo po itong bata. Kumbaga, meron ka po talagang karapatan kung idadaan po natin sa batas. Opo, sir. Kung meron kang gustong sabihin kay Marlon, ano po yun, ma'am? Ang gusto ko lang pong sabihin sa kanya, sir, sana po ibigay niya po sa akin ng maayos yung bata. Tapos po mag-uusap kami ng mahinahon po. Kasi doon lang po ako talaga natatakot sa kanya sa pagbabanta niya po, sir. Kasi nagsabi po siya na kahit po saan ako lumapit, kahit po sino po ang papuntahin ko sa bahay, hindi po siya natatakot. Talaga pong makikipagmatigasan po siya na hindi ibigay sa akin yung bata. Ang sabi po niya kasi, pwede mong makita ang bata pero hindi mo makukuha. Opo. In case na magmatigasan po ito si Marlon, handa ka ba, ma'am, na sampahan po ito ng kaso? Opo, sir. Sa tulong po ninyo. Opo. At sa tulong ng WASI-PD ng Ligao, Yes po. kami po ay tutulong in case po na magmatigas na ibigay po itong anak po sa kustudiya po ninyo. Opo, sir. Opo. Kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun? Nagpapasalamat po ako unang-una kay Lord kasi nigay niya po ako papunta dito na magawa ko ano yung tama. Tapos po, sa inyo po kasi tinulungan niyo po ako para kayo po yung magiging way para makuha ko po yung anak ko. Tapos po, sa mga officials po or kung sino pa man po tutulong sa amin, nagpapasalamat po ako, sir. At sana po maging successful po ang pagkuha sa anak ko po nang walang gulo, nang walang anumang mangyayaring hindi maganda. Kasi po ayoko po makikita yung anak ko po sana na may gulo tapos maapektuhan siya. Apo. Kasi po naawa po ako sa anak ko eh. Opo.
Sana po maging mahinahon lahat. Kumbaga, ang gusto nyo, ma'am, ay makasama nyo na po itong anak po ninyo. Kumbaga, Opo, sir. mawawala itong lahat ng sakripisyo po ninyo na magtrabaho sa ibang bansa para lang sa future po ng anak nyo. Opo, Kumbaga, sir. gusto nyong makasama at maipadama personal Opo. itong pagmamahal ng isang ina dito sa anak po ninyo. Opo, sir. Yan. At dito kay Marlon ay bukas ang aming programa upang malaman ang iyong side o kung anong gusto mong sabihin patungkol po dito sa reklamo dito kay Ma'am Janet. At sana inasan po namin na makikipag-cooperate po kayo na maibigay po itong kustodiya ng bata para kay Nanay Janet. Yan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, sa ating Tabang Ora mismo update, isang Persons with Disability o PWD, binawian ng buhay matapos ma-hit and run. Ang buong kwento, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahay na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay
nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, isang ina mula pa sa Masbate ang nananawagan ngayon ng tulong sa ating programa para sa kanyang 5 taong gulang na anak dahil magtatatlong linggo na raw naka-admit ang kanyang anak sa ospital. Para sa detalye, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Aileen Albao. Magandang hapon, Nanay Aileen. Hello po, magandang hapon po. Opo, kamusta na po itong anak po ninyo? Sa ngayon po, medyo nakarecover na po siya. Unti-unti po. Opo. Ano daw yung sabi ng doktor sa kalagayan po ng anak po ninyo? Sa ngayon po, ang kalagayan po ng anak ko po ay medyo okay na po. Pero natutubuhan po siya. Pero sabi ng doktor po sa kanya, sa amin po, na hindi daw po biglain daw yung pagtanggal ng tubo kapag hindi pa daw po siya okay. Opo. Ano daw yung sakit po ng anak po ninyo, sabi ng doktor? Yun nga po, namamaga yung yung utak niya po. Dahil sa anong dahilan po, ma'am? Dahil po sa pag-seizure po niya ng matagal. Opo. Ilang oras po yun. So, nagkaroon po ito ng infeksyon, sabi ng doktor, sa dugo? Opo. Opo. Kailan po nag-start, ma'am, na mapansin niyo po na nag-seizure po itong anak po ninyo? Nung June, July 5 po. July 5. At Opo. kailan po kayo inadmit po itong anak po ninyo? Yun po, nadmit po muna sa Masbate ng July 5. Opo. Tapos hindi po nila, sinabi po ng doktor doon, hindi po nila kaya, dinala po namin dito sa Legazpi ng July 12. So, sabi dun sa, kumbaga, una nyo pong dinala itong anak po ninyo ay sa Masbate Hospital at in-advise po kayo ng doktor na ilipat po ito dito sa Legazpi, sa BRHMC. Opo, kasi hindi na po nila kaya kasi wala na po silang gamot doon po sa sakit ng anak ko po. Opo. Opo. Ano po yung trabaho po ninyo, nanay, at yung asawa po ninyo? Ako po, wala po akong trabaho. Sa bahay lang po ako. Opo. Yung mister nyo po, ano po yung pinagkakakitaan po? Sa labor po. Sa Manila po, yung lang, sa construction. Yun lang po. Opo.
So, sumasapat naman po ba yung kinikita po ni Mister sa pang-araw-araw po ninyo? At ngayon na meron pong gamutan po itong anak po ninyo? Sa ngayon siguro hindi po sapat po yun. Opo. At ngayon ma'am ay lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung gusto mo or ano po yung ninanais nyo pong tulong mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List? Ano po sana, financial po. Opo. At itong matulungan po kayo sa hospital bill po ng anak po ninyo? Opo. Sa ngayon po ay wala pa kayo ma'am na idea kung nasa magkano na po itong hospital bill po ninyo? Opo, wala pa po alam po doon. Hindi ko pa po alam kung magkano po. Opo. Sige ma'am, standby ka lang Nanay Aileen, para sa alalahanin po ninyo, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Good afternoon kay Nanay. Opo, meron po tayong kababayan, si Nanay Aileen, na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List. Ano po yung maaaring maitulong po patungkol po sa hospital bill po nila? Regarding po sa hospital bill ni Nanay, kung may bill na po tayo, dalhin na lang po sa atin sa table 4 and then or sa table 5. Pag may bill na po kayo, gagawin po natin ang lahat para ma-zero balance yung bill ninyo at wala kang iisipin na babayarin. At din po kung may mga reseta po na kailangan din inumin ng bata o gamitin sa bata o kung ano man yung kahit ba dugo. Ano ba yun? Infection ba sa dugo? Yung narinig ko kanina? Opo, Ma'am LV. Yes, if ever man po na may mga lab test na kailangan gawin, sana po available naman sa atin sa DRSMC, sa laboratory. And then kung kailangan po i-send out sa labas, lapitan lang po niya tayo sa table 4 at nang makausap po natin yung social worker kung paano ma-send out yung mga specimen na pwedeng gawin sa labas. Opo. Paano po problemahin si Nanay regarding po sa bayarin doon kasi meron naman pong funds sa mga private hospital. So, kausapin natin yung social worker na ma-facilitate agad sila. May bigay yung tulong na dapat kay Nanay. Opo. So, ano po yung magiging proseso po nito, Ma'am LB, para makuha po nila or itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Bukas po, nasa table 4 ako sa DRSMC, malapit po sa social service. Puntahan po ako ni Nanay para po mag-guide ko. Bigyan niya po ako ng idea regarding po sa medical abstract ng pasyente para mapag-aralan ko po ang mga tulong na pwede nating ibigay. Base na din po sa guidelines ng ating DOH MAIP. And then si Kong Salvi naman po and Kong Gervin, instructed naman po tayo na lahat gawin ng paraan para po yung mga pasyente may libre natin na wala silang problema. Opo. So ano na lang po ang kanilang aalalahanin po, Ma'am LV? Aalalahanin? Opo. Siguro po yung pagkain nila sa araw-araw kasi po yung hospital bill na sagutin na natin. Ayun. Sige Ma'am LV, kung meron kang mensahe kay Ma'am Aileen, ano po yun? Ma'am Aileen ba? Ma'am Aileen, puntahan niyo po ako bukas sa table 4. Nandiyan po ako sa DRSMC, sa malapit po sa social service. Dalhin niyo po yung medical abstract or whatever po na pwedeng papel na mapatunayan na kayo yung manunong pasyente para po verify po yung social worker regarding po sa programa na Ako Bicol para po wala kayong problemahin, wala kayong alalahanin tungkol sa pagpapagamot ng inyong anak. Apo, sa muli ma'am, maraming salamat po, Ma'am LV Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yes po, thank you so much. God bless. Apo, Nanay Aileen, narinig niyo po si Ma'am LV. Hello, Ma'am Aileen? Hello, Ma'am Aileen? Ayan mga ka-action, sinusubukan natin na kontakin po ito si Ma'am Aileen patungkol po dito sa tulong mula sa Ako Bicol Party List. Yan, Ma'am Aileen, magandang hapon sa muli. Hello, Ma'am Aileen? Apo. Hello po? Apo, narinig niyo Opo, narinig niyo po yung sinabi ni Ma'am LV Sedeño ng Ako Bicol Party List na wala na po kayong alalahanin in case po na meron na po kayong hospital bill at mga gamot na kinakailangan kung ito po ay available naman sa ospital dyan sa BRHMC ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Opo. Apo, kung meron ka rin pong mensahe ma'am sa Ako Bicol Party List, ano po yon? Maraming salamat po sa inyo po, sir.
Ayan ma'am, at maliban po dyan, Ma'am Eileen, makinig po kayo, no? Maliban po dyan sa tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay magpapadala po kami ng staff upang maiabot din sa inyo ang munting tulong ng aming program para sa inyo. Grocery pack at Gardenia bread from Gardenia, Philippines. Opo, maraming salamat po sa inyo po talaga po. Opo, at maraming salamat din ma'am sa pagbibigay ng oras at tiwala sa aming program para matulungan po kayo ng Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po talaga. Opo, at meron kaming staff ma'am. Opo, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso para matanggap po ninyo itong tulong mula sa Ako Bicol at aming munting tulong mula sa aming program. Opo, salamat po. Samantala mga ka-aksyon, isang hit and run ang naganap sa Sitio Gugon, Barangay Pawa sa bayan ng Manito Albay nitong ika-3 ng Hunyo, bandang alas 9 ng gabi. Isang PWD ang nabiktima at dead on the spot dahil umano sa bilis ng patakbo ng sasakyang nakabangga sa kanya. Ang buong pangyayari, tinutukan ng ating tabang patroller na si Felix Opeñano. Panorin po natin ito. Sa madilim na bahagi ng kalsadang ito, parang may sumalpok. Sabi ng asawa ko, aso daw. Kaso yung narinig ko nga ng gano'n na, nagduda na ako. sa Sitio Gugon, Barangay Pawa sa bayan ng Manito Albay, isang lalaki ang nabiktima ng hit and run. Hindi to aso, tao. Kinilala ang biktima na si Alexander Mangampo, isang persons with disability at residente ng Barangay Nagutgot. Yung report na natanggap namin dito, yung 8:41 ng gabi, June 3. Itong si Jennifer Hilig, pagkatawag niya dito, may nabangga daw na isang tao. So nagresponde yung pulis namin. Dito nabangga ng sasakyan si Alexander at kinilatid siya ng sasakyan mula dito hanggang doon sa pinakaunang streetlight. Ang nakita ko, sir, Hilux na black. Yun talaga ang nakita namin ng mag-asawa. May mga naiwan ditong mga parte yung sasakyan at naiwan din dito mismo yung tsinelas ni Alexander. Sa tindi ng pagkakasalpok at pagkakaladkad kay Alex, nagtamo ito ng avulsion sa noo. Nabali ang dalawang binti at ang kanang braso at nagtamo rin siya ng mga sugat sa ibabang bahagi ng katawan na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Dumating sila doon ng 9:30 na find out nila na namatay yung nabangga sa hospital. As already entered this new life, our firm hope is that we shall do the same. Ask God to comfort him, his families and friends, and to increase our desire for the joys of heaven. Isa sa mga labis na naapektuhan sa pagkamatay ni Alex ay ang kuya nito na si Rafael. Dati high school pa ako noon. Yung baon ko na pang isang linggo, halos siya ang nagbabayo ng palay para pangbaon ko. Kahit siya nagreklamo na ayaw niya, pero sige pa rin ang gawa. Matulungin yan, tsaka mabait. Kung anong utos sinusunod niya. Nakakatulong siya sa amin sa pagkukupras, naghahakot yan ng kahoy, magigib. Ayon sa kanya, ipinanganak umanong hindi normal at may sakit sa pag-iisip ang kanyang kapatid na si Alex. Siya na rin daw ang nag-aalaga dito. Pinapaliguan ko din sa may ilog na paano kaya kung ako ang maunang mawala? Sino pa kaya ang hahalili sa kanya na pag-aalagaan siya? Sabi ko sana, kahit ako medyo mahirap sa akin, habang buhay ako, hanggang nandyan pag aalagaan ko siya. Dahil sabi ko, wala namang ibang mag-aalaga. Kaya nang makarating sa kanya ang masamang balita noong gabing iyon, ay dali-dali siyang nagtungo sa ospital kung saan dinala si Alex. Mga bandang alas 8:30 o kaya
Mag-aalas 9 na noon, nagkarating sa amin ng balita. Kumakain ako noon ng hapunan. Halos hindi ko na tapos yung pagkain ko. Hindi na ako mapakali. Binalita sa amin na nasa ospital, doon sa ng ospital. Pagdating ng ospital, sinalubong ako ng kapatid ko na sinabi na wala na daw yung kapatid namin. Tinignan ko doon sa loob ng kwarto ng ospital. Sabi ko, hindi ko makaya tingnan yung mga sugat niya sa mukha, dito sa ulo. Napansin ko na merong sisiw doon sa ibabaw ng kabaong ni Alex. Bakit po? Nilalagyan ng sisiw para daw hindi matahimik yung may gawa. Kahit wala yung sisiw, sa konsyensya niya, hindi siya matatahimik. Dahil may Diyos baga. Pilit mga nagpapakatatag si Rafael. Kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang kanyang paghihinagpis dahil sa sinapit ng kanyang kapatid. Doon sa nakabangga kay Alex, lumitaw siya. Makipag-usap siya sa pamilya namin kasi kami hindi naman kami mahirap kausapin. Bastang sa tama lang, kami tao lang, pwede kaming makapagpatawad. Pero kung lalo siyang magtatago, baka hindi natin makontrol ang galit, makagawa ka ng medyo sobra. Nakikiramay po kami, sir. Salamat po. Si Kong Saldi po ay nagpaabot din ng financial na tulong din po para po sa inyo po. Tulong na rin kay Sir Alex. Paabot niya na lang din kay Kong Saldi ang pasasalamat ng buong pamilya. At makalipas lang ang ilang araw, naihatid na ng pamilya Mangampo ang labi ni Alex sa kanyang huling hantungan noong 7 ng Hunyo. Blanco pa rin ang pamilya ni Alex at ang Manito MPS kung sino ang sospek sa likod ng pagkamatay ni Alex. At patuloy pa rin ang paghahanap ni Rafael ng mga CCTV footages para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Ako po, si Felix Opiniano. Maraming salamat. Yan mga ka-aksyon, naway makamit ni Alex ang hustisya sa kanyang pagkamatay. At sana dito sa driver ay sana naman ay makonsensya siya at sumuko na sa kanyang nagawa at panagutan itong aksidente at insidente. At yan ang mga reklamo na sinubaybayan ngayong hapon at binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo.
Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag